So, yan ko. So, ladies and gentlemen, our contestant number 2, Miss Karen Sagario, to sing Riribok. Pelang disulisuke Pasul day tuirik na Kanya kidar darira Isunga pangasim ka din Taiwan na Panunutem kuma Agda puso kalungdaan Nukas bilang tasyakti mailawan Sikat timteng ariribok to'y biyak ko Nasimbeng ang panunot Itangkit nagriru Diyak mailimet At napanagayat ko Ngem ang kamakak Tamo ka pakisagmaka Pasul day toin ka Kanya kidar darira Isunga pangasim ka din Taiwan na Panunutem kuma Agda puso kalungdaan Nukas bilang tasyakti mailawan Sikat timteng ariribok to'y biyak ko Nasimbeng ang panunot Itangkit nagriru Diyak mailimet Nga dapanagay ako Ngem ang kamakak Namo ka pakisagmaka Among lang arudeng Adya kong nawaya Ngimririboken pailang day tuirik na Kastamet ngatan Sungsung batam mitibiyag No apaya siyak pailang Disulisugen Sikat timteng ariribok to'y biyak ko Nasimbeng nga panunot Itangkit nagriru Diyak mailimet Nga dapanagay ako Ngem ang kamakak Taamo ka pakisagmaka Sikat timteng ariribok to'y biyak ko Nasimbeng ang panunot Itangkit nagriru Diyak mailimet Nga dapanagay ako Ngem magamaka Tamo ka pakisagmaka